Good morning guys. Ito na guys, tapos ko na yung ating fender, yung bumper, saka yung yung step, ayun, yung batikit ng step. Ayun mga guys, tatlo yan. Napaka ganda na guys, oh. Napakakintab na. Tapos na ito mga guys. Ayan, tatlo yan, fender, and this one bumper. Ayan, bumper. Ayan, ayan mga guys, napakaganda, napakakintab. Ito ay pearl white mga guys. Ito naman yung kanyang yung step cover. Ayan, step cover to mga guys. Ayan, yan, itim yan. Tapos ito puti, may lining. So napakaganda mga guys. Napakaganda na naman ito. Tapos na ito. Yung na lang ang gagawin ko mamaya, yung kanyang door. So isa na lang. Isa na lang, tapos na siya. Ayan. Tapos bukas may kakabit na lahat. Tapos yung body niya na konti sa may konting repair. Ayan. Tatapusin namin lahat yan mga guys ngayon. Isang mapagpalang hapon mga guys, tanghali ngayon. God bless. Good morning. God bless.